Makasadya na ang Department of Health Central Luzon at ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital ken Ciudad San Fernando, Pampanga, sakaling may ka-fireworks-related injuries ken pamagselebra ng Pasko at pamanyalubong ken bayong banwa. Ito po ang ating tinatawag na Healthy Celebration, Healthy Pilipinas, ligtas na kapaskuhan. Sa iwas paputok, ready po kung meron po darating na mga pasyente, be it trauma, injuries, or motor vehicle accident, even yung mga tinatawag nating mahilig kumain na marami, mga tumataas ang BP. Marami yun. At even poisoning po, ready po ang ating pong JBL. Agpangkyang pamuntok na ng medical at professional staff na ng JBL-MGH ay Dr. Alfonso Danak at inasapat agamit at pasilidad para kareng pasyenteng mga sugat pauli na rin pamakbong. Usually po naman kasi pagka holidays, wala pong mga elective cases na nagagawa. Meron na tayong 9 operating rooms na functional 24/7. No? On top of that, meron din tayo during daytime, meron pa tayong additional 6 operating rooms dito sa outpatient building namin na pwede rin gamitin just in case dumami ang surge talaga. At meron po tayong isang operating room sa loob ng emergency department para po doon sa mga kailangan na talagang doon na lang pwedeng gawin at hindi na natin pwedeng iakyat pa sa main operating room. Pero pa danemo rin ng Code White kang ospital, anya maka-standby nungan din karelang personnel sakaling kailangan do reni. So ibig sabihin po ng Code White, lahat po ng mga empleyado po na naka-duty dapat nandyan po sila. At yung mga nasa offices po natin na hindi naman po sakop ng emergency department ay pwedeng matawag anytime po na magkaroon ng maraming pasyente or nagkaroon ng surge na tinatawag natin sa emergency department. Ngayon, umaakyat po yung code alert system natin kapag may mga 20 hanggang 30 na pasyente na magkakasama na bigla ang dumating sa emergency department ay magtatawag na po kami ng mga doctors and nurses within the hospital para po tumulong sa mga aksidente po natin or yung mga naputukan natin at sa mga pasyente sa loob ng hospital. Makanyan pa man mamag-asaya kano in JBL-MGH, aeno kailangang magamit pa rin karelang resources. Balaos naman yung pagganakanan ng JBL-MGH at DOH, kaugnayan ng karelang kampanya Aligtas Christmas sa Healthy Pinas. Pangaras ka rin pamangan, dapat ka nang iwasan ng mataba, malat at mayumulakwas na karetang ating panamdaman. Dapat mo naman kanong minumda kaladanom. Pega na kada naman na misulod face mask ka rin crowded na lugar at panunggalyan ing pamanos gamat. Yung po tinatawag natin na eat in moderation, nabagit na po, and iwas paputok. Sa pamamagitan po dito, magkakaroon tayo ng ligtas at malusog na Healthy Pilipinas. Para po sama-sama po tayo na masaya, malusog at sineselebrate po natin ang ating kapuskuhan at makikita po natin na bababa yung kaso po ng ating fireworks-related injuries. At of course, gusto po rin natin na bumaba yung kaso po ng tinatawag natin ng mga lifestyle or hypertensive diabetic diseases po. Dapat healthy ang handaan. Of course, dapat i-practice pa rin natin ang social distancing dahil tumataas pa rin ang insidente ng COVID-19. At ang higit sa lahat, healthy rin tayo, dapat na umiwas tayo sa paputok upang hindi po tayo masasabugan at wala pong madidisgrasya sa atin. Amuyutan na naman ng DOH din kaya katamong kabalan ang gumamit namong aluang bagay ang malyaring magkangi o kaya makyabe namo kayang community fireworks display. Sa Healthy Pilipinas, bawat buhay mahalaga. As of December 21, at tinangatlong kaso na ng fireworks-related injuries ng medala king JBL-MGH. Para karang ating emergency, malyaring maus kang JBL-MGH ER hotline at 0998-551-5690. Ako, ingke kayong talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.